What's up sa inyo mga paps? Maray na aga. Maaga kita ko niyan kasi mapunta kita ng Catanduanes. Let's go! Good morning sa inyo mga paps. Andito kami ngayon sa Tabaco. Pupunta kami ni Bal na Catanduanes kasi may event ako doon, din may asikasuhin tayo. So yan si Bal. Yan, may asikasuhin tayo din mga paps. Action na din tayo mga paps. Pupunta tayo sa mga tourist destination ng Catanduanes na di ko pa nagagawa kahit taga doon ako mga paps. So, kaso late kami kaya mga alas 8 na lang kami sasakay mga paps. Yon, welcome sa isla ng Catanduanes mga kapaps. Yang nakikita nyo, yan na yung San Andres. Diyan dadaong yung barko. So ilang minuto na lang, dadaong na tong barko mga paps at bababa na kami. Kain muna kami mga paps kasi sakto bumuhos yung ulan. After namin kumain, rekta na kami ng Birak. Let's go! So yun, tumigil na yung ulan mga kapaps. Punta na kami ng Birak sa Sugod, sa bahay. So mabuti na lang tumigil na yung ulan. Do not block. Saan ba kami dadaan dito? So let's go, let's go. So mamaya pa naman na 5 PM 5:30 PM yung event namin sa BTC. So libot-libot muna kami, bisita muna ako dun sa bahay tsaka kina lolo. Nasa likod ko si Bal, kasama ko si Bal. So sana wag umulan mamaya. Sakto pagdating namin umulan eh. Kaya tayo ng bundok. Sana wag tayong ulanin. Let's go. Woo. Sa wakas, touchdown. Nandito na tayo sa Catanduanes, men. So relax muna tayo, relax. Shout out dyan sa mga taga Catanduanes na followers natin kung mayroon man. Tsaka sa mga pinsan ko. Yan, shout out sa inyo. So yan, andito na tayo sa Santo Domingo. Ang next ito is Bigaan na mga kapaps. Papunta na ng Sugod sa bahay. So yan, dito na kami mga paps sa Sugod dito sa bahay. So, Bal, chill muna kami, pahinga muna kami kasi mamaya may event ako mga paps. So dito tayo sa likod ng bahay. So yan, yan yung bahay namin. Yan, bumuhos na nga yung ulan. Sana mamaya hindi umulan mga paps. At itong kasama ko tulog na tulog. Tingnan nyo naman. 4:12 na, mamaya pupunta na kami ng VTC kasi 5:30 yung start. Abangan nyo yung date namin kung saan kami makakabot mga paps sa travel namin dito sa Catanduanes. Ngayon, yung kailangan ko munang gawin, tatapusin ko. Then yung event, then yung mga kailangan kong puntahan. So yon, bukas day 2. Mamaya kita tayo sa VTC. Yan mga kapaps, nandito na kami sa Birak Town Center. VTC in the house. Punta kami sa may stage. So, hinahanap namin yung stage. First time ko kasi dito sumayaw. Nakikita nyo ba yan mga paps? Diyan tayo sasayaw. So napaka-solid ng stage oh. Laki mga kapaps. Andito tayo sa BTC. Nagsisidatingan pa lang yung mga magzuzumba. So yan si Bal, ang aking videographer ngayon. At makikita natin si Pops. You give me the shake, shake, shake. I'll give it a boom, boom, boom.
salamat po sa lahat ng mga umattend, sa mga malalayo, sa mga dumayo, sa mga nabasa pa ng ulan para lang makapunta dito sa VTC at umattend ng ating Zumba Dance Fitness. Yan, maraming salamat po, and thank you din kay Zin Gray sa pag-invite sa akin dito sa VTC. Maraming salamat. First time ko sumayaw dito pero napaka-solid ng mga joiners. Solid na solid pa yung stage and venue. Thank you so much for VTC. So yan, maraming salamat sa mga nagpa-picture sa atin at sa mga na-appreciate yung pagtuturo natin mga paps. And sana sa ulitin hindi na umulan para mas marami pa tayo. So yun, kung hindi ka pa nakapollow, follow mo na yan para mas update ka sa mga susunod nating video. And tomorrow, second day, lilibutin natin ang Virac at Tanduanes. Magti 360 tayo. So kung hindi ka pa nakapollow, follow mo na yan para updated ka sa ating video. Yun lang. Peace out.